So ngayon okay lang ba? Can I request everyone? Tayo po tayong lahat. Mag-ready na tayo. Stretching na tayo kasi in a few minutes tatawagin na po namin yung ating guest instructor. Ayan! Ito yung magtuturo sa atin ng tamang Zumba. Magbawas ng mga, fats, magbawas ng mga, laman-laman, mga chan-chan. Okay? So, maganda siguro yung position natin. Medyo i-compress natin ng konti. Okay lang ba? Kasi total maluwag-luwag naman pa tayo. You wanna dance? Let's go. You wanna rock? Let's go. You wanna dance? Let's go. You wanna rock? Let's go.